St. Vincent Ferrer Rectory. Kay nangandam para sa simple celebration sa 25th sacerdotal ordination anniversary ni Reverend Father Ronald Amora, ang among parish priest din sa simbahan sa Bohol. Okay? So, mao na ni siya. Okay? Instant ng mga preparations. So, mao ni sila ang mga behind the scenes. Pinanguluhan sa kinakusgan ug maabtik nga parish cashier. Ati Gili ug sa mga youth. Yun na siya. Muna sila, oh. Muna sila. Yan ka ni. Ang dakilan, supervisor. Supervisor ni Sharon. Oh. Okay. So, all these are for the 25th Presbyterian Ordination anniversary of Father Morge. Okay. So look at, very nice. Mugna ni Sir Lito Dubioso. Okay. Okay. Mana si Shari? Subscribe to her channel, Charitable Vlogs. Charitable Vlogs. Okay, nakusgan nga, soundman. Taloy, Richard Taloy. Naka-YouTube. Na, ready na siya sa iyong vlogging, oh. Ready na gina siya, oh. So, we're working behind the scenes. Na, so, ano na sila? Hindi, walang iiwan siya na. Nag-isigiling ko. Na, diri o ito, itong taas. Na-supervise. Wow, na-supervise. Sorry. Ayaw pa mo. Ako na yung upload sa vlog. Serious kayo. Oh, wala. Ala.